Si kuya nyo guys is handang-handa na talaga para sa... What's the sound of the ambulance, nak? Nino! Nino! Afternoon. Happy Sunday sa lahat ng ating mga mahal na manonood dyan. Ayan, nakabihis na naman si ate nyo guys. As always, pag weekend, diba? Kasi lumalabas tayo. Even though it looks miserable outside, hindi siya masyadong kita. It has been raining all night last night. Tingnan nyo. Basang-basa sa ulan. And Mr. Sun is not out today. Pero walang makakapigil sa amin na lumabas today. So, niready ko lang yung sarili ko first, guys. Tapos, mamaya si Paris. Kasi, pag niready ko siya ng una, she'll get dirty kasi maglalaro-laro pa yan siya and everything. So, it's good na unahin ko muna yung sarili ko. Para pag ready na ako, bihisan ko siya, then we're out the door. Yung gagawin namin today, guys, is dine out kami for lunch. Kasi pwede na siya, guys. Thanks the Lord. Pwede na siyang kumain sa labas. Kasi before, guys, tung talaga yung COVID, hindi pwedeng kumain sa mga restaurant, mga ganyan. So, na-miss talaga namin yung kumain sa labas, guys. So, ngayon is Sunday and, family day. Kaya sabi ni Mike, let's go out and eat lunch outside. And pupunta kami dun sa favorite place namin, guys, sa Carnegie. Carnegie yun siya. And naka-antipara si ate nyo today, guys. Kasi pinagpahinga ko muna yung eyes ko from contact lenses. Kasi nagiging very dry na siya, guys. And, parang irritable siya very easily. Kaya sabi ko, antipara muna ako ngayon kahit mukha akong genius pag nag-antipara. So, ayan, guys. Pakita ko lang sa inyo quickly yung ating outfit for today. So, ayan yung suot ko, guys. Hayaan nyo na sa likod, guys. Mga towels. So, ito yung outfit natin for today. So, black lang siya na t-shirt. And then, ito yung nabili ko pala sa Ukay-Ukay, guys. Tingnan nyo, guys. I really like it. So, parang, punit-punit lang siya na style, na jeans, na skirt, na denim skirt. And then, I paired it with my espadrilles. Yan. So, ganyan lang yung outfit natin today, guys. And alam nyo, guys, kasi nga maginaw sa labas, no? So, meron akong pang-under dyan. Thermal ba? Para warm ako. And then, magja-jacket naman ako, guys. Hindi naman talaga ako aalis ng ganito. And again, hindi naman kami maglakad-lakad sa labas. From the car, straight to the, restaurant. Tapos, kain. And then, I don't know, we'll see what we're gonna do later on. Pero ito yung ko, guys, parang, ayan, diba? So, guys, ito rin, binili ko din to siya sa Ukay-Ukay, tingnan nyo. So, itong dalawa, magkasabay ko silang binili sa Ukay-Ukay. And ito yung look na nagawa natin sa ating nabili sa Ukay-Ukay. Diba? Bongga, sino magsasabing galing sa Ukay-Ukay. Ayan. Sira lang siya dito, guys. Sira lang siya dito, Pero, wala namang magtingin yan, Tapos, sa likod, tinay ko na lang yung, yung belt niya para casual lang siya tingnan. Ayan. And then, yung bag natin is this for today. So, very lang. Kasi, card lang naman yung dala and phone and everything. So, ayan. Maliit lang yung bag natin. Witch! Are you the witch? So guys, nabihisan ko na ang ating mahal na prinsesa. Ayan. So twinning kami today. Nakalongkot kami ganyan. Magkaparehas pa ng kulay. Show your outfit, Nakbi. Hi! Show. Show. Show your shoes. Show me your shoes. Go. Run out the door. Saan man yung dinaganan na? Go. Hala na si Sun na. Mr. Sun is coming out. Go. Go na. Goodbye. Bye! Bye, house. Bye, house! Dada! Tell me so. Say bye, house. We're going to have some lunch. Ayan na si Daddy, guys. Hi, Daddy.
Good afternoon. Good afternoon. Okay. Yeah. Woo! Fun egg. You got to the car. Lotoy. Go to the car. Excited ang kulongkoy kay makalabas. Yeah, Daddy, show our outfit, Daddy Paris and I. We Nak, come here, Nak. Show Daddy, Nak. Twinings. Show Daddy. Thumbs up. Wait, thumbs up, Daddy. Hi, Paris. Thumbs up, Ate. Thumbs up. Thumbs up, Daddy. Paris, thumbs up. Okay. Say, open the door, mommy. Ambot ni mo, oy. I want to watch iPad and sit down. Daddy, help me. Hi guys! Kakapark lang namin dito sa Carnegie. Ayan, si Paris tsaka si Mike. Say hi, honey! Say hi. We're in Carnegie. Say hi. Say hi ba? Hi, Hi, Paris. Paris. Sir, we park dito sa likod guys kasi wala ang parkingan dun sa harap. And we'll just walk through this Carnegie fresh mga fruit Market, and Bobby. vegetables. Keep us alive. Let's get to market and then I'll take us straight to Korean Road. Tingnan nyo ang cabbage, guys. Ang laki-laki. Tingnan nyo, oh. Ayan na, guys. Dito na kami. Creperie, traditional French food. Say, come on, cake, Daddy. Please. Can I have cake, please, Daddy? There you go. Thank you. Thank you. Thank you. Wow, are you having pineapple juice? Did you say thank you to mommy? Apple juice. Pineapple juice. And there's hot chocolate for daddy pero gusto niyang ipatry sa akin. It's my cabbage. I have Nutella crepe, the same with Paris, and daddy's got something different. And I've got iced chocolate. Yummy! Hi guys! Ayan, time check is 2:16 ng hapon. And kakatapos lang namin mag-lunch. And parang na-overload kami sa guys. So, kasi yung in-order namin guys is yung Nutella na crepe. Crepe? Is that crepe? Gani? Clap. Huh? Clap. Crepe. Crepe. Kasi French. But yeah, it was really good. It was really nice na nakabalik kami doon. Kasi I think last time na pumunta kami doon sa restaurant na yun guys was when my sister Mimi was here. I think that was the last time na nakapunta kami doon. And yeah, it was good to get back and see people around. Yung bang may mga tao din na kumakain. Parang like slowly bumabalik na sa normal yung yung mga pangyayari sa ating buhay. Alam nyo guys, si Paris is nahiya ako guys kasi itong bata natin is very hyper man siya doon sa loob. And nag-ano siya guys, ang tawag ito, yung drinks niya ba, natapon siya sa ilalim ng lamesa. So yun, kailangan nilang linisin guys. And sabi ko kay Paris, say sorry. Nag-sorry na. Nag-sorry naman si Paris. Sometimes like it's just very hard yung kumain sa labas with guys, with kids. Kasi yun nga, 'di ba? Minsan nagiging hyper sila and yeah, they get out of control sometimes. Anyways, yun nga sabi ko kaya nga nag-uusap kami ni guys, ni Darling na tama na muna yung guys o yung isang baby ba kasi kung nahihirapan kami ngayon guys na isa lang yung anak namin, can you imagine pag naging dalawa na? Thank you, Mommy.
You're welcome, baby girl! Sapphire. Si kuya nyo guys is handang-handa na talaga para sa pangalawang anak. Pero ako yung nagsabi talaga na parang hindi ko pa yata kaya. Kasi guys, pag nagkaroon kami ng pangalawang anak, ibig sabihin hindi mo na ako makakapag-work. Kasi obviously, kailangan kong mag-maternity leave. Kailangan mong mag-ano, tapos dalawa na yung aalagaan ko guys. So medyo mahihirapan na akong magtrabaho ulit. And ewan ko guys, hindi pa yata enough yung savings namin para sa mga, ganyan. Kaya sabi ko, maybe na lang siguro mga susunod na taon. Kasi gusto din namin talagang magkaroon ng isa pang anak guys. Kasi very naman kung isa lang si Paris, diba? Kasi guys, si Mark kasi guys, nag-iisa lang siya. Only son lang siya. Pero sa amin, sa pamilya ko, may dalawa akong kapatid na lalaki, tsaka isang babae. So 4 kami lahat. And si Mike, isa lang siya. Pero ayaw ko namang gayahin si Paris dun guys. Gusto kong may kapatid si Paris. Pero for now, hindi muna. Para sa akin, hindi muna. Kahit okay na kay daddy. Kasi yun nga guys, parang hindi pa kaya ng bulsa, medyo nahihirapan pa kami. And again, ewan ko guys, siguro pag nandyan na yung dalawa, maa-adapt mo na naman siguro kung paano i-handle, ganyan. Anyways guys, yun na nga, 2:20 na siya ng hapon, and ngayon ay we'll go grocery shopping, daddy? Yes. Yeah. So kagabi, gumawa ako ng listahan kasi marami na talagang kulang sa bahay. I can't remember the last time na nag-grocery shopping kami. Kaya that's where we're going now. Ayan guys, nasa labas na kami ng Coast and ako lang yung papasok. Kasi si baby girl natin ay tulog. And, hi daddy. Hi. So, si Mike lang yung magbabantay kay Paris dito guys. And ako na lang yung mag-grocery shopping. So, see you again soon. Bye! Kailangan natin ng trolley kasi medyo marami-rami yung nasa listahan ko. Naglista talaga ako kagabi guys. Para hindi ko makalimutan ba. Wala, para na akong nagsasari-sari store nito. Wala pa naman si Daddy Mike dito. Kasya kaya yung aking 30? It makes me so happy guys. Ayan, na nakikita ko yung mga ganito. Kasi remember, everywhere in the world, yung nagkaubusan ng toilet paper. So dito, balik na naman sa normal. Thank you Lord. Ito na lang yung kulang guys. At nakakalabas na ako dito. Ayan, half price. So, good. Ang brand niya guys, Bref. Way panty yan. Kakapark lang namin sa labas ng bahay. And ayan, nagising na rin si Paris. Hello, honey! Psst. Hello, honey! Ayan, ngayon lang siya nagising guys. Pag park ko talaga, nagising siya. Uy, ang ganda ng parking ko. Straight siya. Anyways, ilalabas na natin yung mga napamili natin. Para makapasok na tayo kasi giniginaw na ang aking bugan. Ayan guys. Ay, siya doctor. Yeah, May banana si Paris guys. Data. Is that doctor? Yes. I like. Daddy's coming. Oh. May banana si Paris guys kasi nung nandun kami sa Carnegie kanina. I'll just lock the car. Nandun kami kanina sa Carnegie guys. Nakita siya ng yung may-ari ng market ba? Na Chinese. Beep, beep, beep. Binigyan siya ng guys. Beep, beep. Beep, beep, beep. Binigyan siya ng ng saging. Akala siguro ng Chinese na unggoy ka na. What's the sound of the ambulance, nak? Nino, Nino. Nino, Nino, Nino. It's fun for others. So ayan guys, nandito na tayo sa kusina natin and we'll just take our coat off. Ipapakita ko sa inyo yung mga napamili ko sa guys, sa grocery. Say hi, Daddy. Hi, Daddy. Thank you for putting bread on the table. Thank you for keeping me nourished. Yes.
and for making sure that I survive the week. Ayan guys, nabubuang lang yun siya si Mike kasi nagpapasalamat siya kasi alam niya marami yung napamili ko sa ano guys, sa grocery. Kasi ako lang yung pumasok, di ba? So naisip niya, pasalamat ako sa asawa ko kasi siya yung nagbayad sa aming grocery. Pero na-appreciate that guys, no? Kasi kahit pa paano alam mo kung paano mag-appreciate. So, anyways, papakita ko sa inyo quickly guys sa mga napamili ko. First thing first, bumili ako ng paper towel. And then, bumili din ako ng nappy ni Paris. Ito guys is size 5 na guys, oh. So, yung gamit ni Paris currently is size 4. Pero, parang lumalaki na si Paris kasi nagiging tight na siya ba dito sa ano niya, dito sa kanyang hips. So, kaya bumili ako ng medyo malaki. And then, rice is life. Ayan, 5 kilos guys. And I think this was for ano, $12 to siya guys. Jasmine rice. May isang brand na jasmine rice din. Sunrise yung brand niya. Pero $20 guys for 5 kilos. Sabi ko, ito na, uy, rice lang din naman yan. Parehas lang yan siya. Jasmine rice. Tapos, bumili ako ng Coke. Ayan. Andito sa isang bag na to guys. Sa atin nyo ay very dumb na naman. Hindi nagdala ng plastic bag. Kaya, nagbayad na naman ako ng 15 cents for this plastic bag. Ayan. Bumili ako ng facial tissue. Ayan. Bumili ako ng milk, full cream milk. And bakit madilim siya, guys? Bumili ako ng wipes para kay Paris, para sa kanyang lubot. Ng plain rice crackers. Ayan, pan snacks ni Paris. I got these 3 pancakes. Ayan. Bumili din ako ng pang sa toilet bowl. Disinfectant. Bumili ako nito kasi I am planning to mop the floor and ito is very important disinfectant para mawala ang mga bakterya. And I've got some apple juice for Paris. Bumili ako ng heat defense spray from Creseme kasi paubos na yung sa akin. And this body wash from Palmolive. Ayan. Tapos na yung isang bag. And the last bag, meron tayong dito. I got this Airwick na pampabango ng bahay ba. Ayan. So, orange yung kanyang flavor. Pumili ako ng shapes. Pang snacks namin ni Mike pag nanonood kami ng movies. Tapos, 2 for $5 to siya. Kaya, dinalawa ko na. Yung soup na gusto ko. And then, ito yung lulutuin ni Mike tonight, guys. Para sa dinner namin. Ano siya? Salmon skin on. I've got pink lady apples. Meron tayong kape. Ayan. Yung kape. And, walang doon ako kasi naka-sale to guys. I think that was from $18 or $20 down to $12. Kaya bumili ako nito. Ito yung micellar water ng Garnier. Para pang clean ko ng mukha ko ba, makeup remover. And bumili ako ng mango slice, yung dried mango. And, see guys, ang liit-liit lang, oh. $3. Ito lang. Anyways, what can you do? Bumili ako ng pineapple slices. Ayan. And then, bagong toothbrush para sa amin ni Mike. Chine-change ko yung toothbrush namin at least, guys, I don't know, every 2 months or every 3 months. Kasi, kuha naman siya, daot na ba? Toothpaste for Mike and myself. And then, meron din para kay Paris. Ayan, pang kids. Little teeth. And, bumili ako ng sabon for Paris. That's Baby Goat. First time ako makagamit nito. Naka-sale kasi siya ng $1 and $1. Florals. $1.50. Kaya binili ko na. Try ko para kay Paris. Para sa kanyang skin. And that's about it, guys. Yun lang yung napamili ko. Ito yung resibo niya, guys. Nung pumasok ako doon, sabi ko, iniisip ko, $30. Ayan, paglabas ko, guys, ang lumabas ay, hindi mo siya maklaro, guys, ay,
$131.57. So, nagsobra. Nagsobra ng 100 sa aking budget. Buha nga, oy. Kaya, yun na nga, guys. Isa din yan sa mga rason. Kaya nga sa akin, yung sabi ko kanina, hindi pa talaga ako ready para sa, yung pangalawang baby muna. Kasi, guys, hirap. Uy, sobrang mahal ng mga bilihin. Tapos, may childcare pa and everything. Alam nyo guys, yung childcare is, how much is the childcare, Daddy? A day? About 110. 150. It's 147 something, so it's 150 a day. Yeah, maybe. Yeah, maybe na. Tingnan niyo guys, so hindi niya alam kung magkano binabayaran niya. Buti na nga lang guys, yung gobyerno, may tinutulong sila kahit konti para naman hindi talaga yun yung full na babayarin namin. But can you still imagine guys, pag may pangalawa na, doble na yun guys. Kaya mag-iipon muna kami bago bago kami mag-jujugaan para sa pangalawang baby namin. Buanga. Anyways, mga palangga, i-end ko na yung vlog natin here ha. Kasi mag 4 o'clock na siya ng hapon. And kailangan ko pa itong ilagay-lagay sa mga ganyan-ganyan. Lagay-lagay sa mga ganyan-ganyan. Kailangan ko pang ilagay sa pantry at saka sa fridge. And as usual guys, I just wanna say welcome sa ating mga bagong subscribers. Thank you for subscribing sa ating channel. And sana na-enjoy nyo ang ating mga vlogs. Magsha-shoutout lang ako guys. And we'll start with Mary Jane Subere. Hello, Day. Shout out to Joy Pangan. Shout out to Rachel Ferrer Caragay Aquino. Sabi niya, shout out daw sa kanilang mag-ina, Rachel and Kai from Calamba, Laguna. Hello! Shout out sa inyo dyan. Ingat palagi. Shout out to Jun Ray and Gina Gikan. Amy and Anthony, my good friend here sa YouTube. Shout out to Lizelle Iga, Filipino-British couple. Ched Cherry Morris. La Arnie TV. Shout out to Teresa Leonor, Odessa Donghil, Diana Jane Bravo, Jessa Mahinay, Joanne Ambe, Rosette Pasyente, Benji Canonio. Shout out to Jenibel Bulido, Rosemary Romoir, Rufa Bulawin with her baby Brianna. Hello! Shout out to our friendship Janet Gordon, Rosario Sabalye, Jess Shiel, hello Day. Shout out to Catalina Mempin. Shout out to Maribel Patiag and our friend here, Lolis family, hello Day with baby Jessica. Shout out to Majoy Lasas and Abigail Ginto. Salamat sa patuloy na suporta guys. Nandito tayo ngayon para makapag-goodbye na ang aking little family. Very noisy kasi nanonood sila ng Blippi. Ito muna. Is Daddy sleeping, Nak? No. Is Daddy sleeping? No. And guys, tulog man. Here's baby Paris. Hello, Nak. Say hi. Say hi, son. No? Nom, nom. Nam, nam, nam. Kakagising lang niya, guys. Be, shush! Approve, be, approve. Nak, thumbs up. Thumbs up. No. Nah. Please don't forget to give this video a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good. And if you can, Daddy, if you can't, Be careful. yes. Bye. Be careful. That's all. Bye. Bye. Bye, guys. Mwah. Bye, guys.